No na, no. <laughs> na naman tong si Rayhan, tignan nyo, gustong gusto niya talagang amuhin yung kilikili ng daddy niya. oh, sino ni sabi na mabaho ang mga indiano? Tignan naman niyo ang bata hindi marunong magsinungaling. Inaamoy niya yan kasi sinasabi niya na amoy perfume daw o kaya amoy sabon. Ayan yung ginagawa ni Rehan lagi. Assalamualaikum mga bebe. Gagawa muna tayo ng breakfast and for today's video mga bebe. Pupunta kami sa NBI. Para kunin yung NBI clearance ni Imran. Ngayon kasi yung release noon. Tapos binabalak namin pumunta sa immigration Office, sa Bureau of Immigration dito sa Manila, syempre. Mmm! Ah? Green chili. Sarap! Sarap ng green chili. Mmm! Sarap! -hmm. Mm -hmm. Hinintay muna namin yung mga bata para isama na namin sila papuntang NBI tsaka Immigration Office. Alhamdulillah mga bebe at nandito lang din kami sa Manila nakatira at malapit lang yung mga ganitong mga opisina. di ba diba? Kaysa naman inimaginin ko yung sarili ko. Kasama ko si Reha. Kasama namin si Reha sa biyahe. Kunyari, malayo kami nakatira. Kunyari, halimbawa mga bebe sa Pampanga kami nakatira. Sa kaya ko mag-ano nun, diba? Asikasuhin ko. Ay, ewan, hindi ko alam. Basta yun, mga baby, alhamdulillah na lang. Tapos, ito nga, dumating na nga sa sasakyan. nakikita nyo si Ana na yung nakaupo sa harapan. Dahil, hindi ko pinagdada, pinagtatabi yung dalawa dahil ako konsumi ako. Ayaw ko sila magkatabi sa upuan. Dahil itong si Rehan ang gulo-gulo. Mula start ng biyahe hanggang pagbaba namin, eh, saway ako ng saway. Maganda na yung magkahiwalay silang dalawang magkapatid. Ayan, papunta kami ngayon sa NBI. And, ayun, Ipapakilala ko pala sa inyo si Rehan. Baka kasi hindi na ninyo nakilala dahil tahimik siya dyan, no? Oh, behave siya, di ba? Papano? Napakaaga niyang gumising. Tapos pumasok siya sa school. Sabi ko, umidlip muna siya sa glit. Ayaw niya. Ayan, tuloy. Nalalata taas siya. Tingnan niyo. Antok na, antok na talaga siya. Ayan, papunta na kami sa NBI. Siguro mga bandang alas dos yan. Buti nga wala ng break time, break time ngayon. Ayan, mabilis lang naman yung releasing. Tapos, um, o oh, mababait yung mga tao dito. Noon nakakala ko mahaba yung pila dito sa releasing. Yung pala mga, yung si mga kabayan na to, eh, hindi pala sila pumunta doon sa ibang window. Basta na lang sila pumila sa isang window. Mga limang window pala yung nakabukas. Ako laki pumunta doon sa harapan. Kaya nakita ko na nakabukas sila. Tapos ayun, sumakay na lang kami ng tricycle from NBI papuntang immigration. Obviously, nakita na naman ninyo yung ngiti sa mga labi nito mga anak ko. Excited talaga sila pag nasa tricycle. Ayan. Dumating na kami sa immigration office. At sabi ko nga sana mabilis lang yung proseso. Inshallah matapos namin kaagad at walang maging problema. Habang naglalakad kami dyan, sabi ko kay Imran, Imi, kain tayo mamaya baka tapos ito ah. Sabi niya, syempre kasi late na kami. Late na yan eh. Mga mag-aalas stress na yan. Hindi pa rin kumakain yung mga bata. Pero yun nga mga bebe, pagpasok namin dito sa Bureau of Immigration, ay ano mo po na si Rehan. Tingnan nyo, kapal ba diba? Talagang hindi siya nahihiya. Yung babae dyan, um, inasis kagad kami, tapos kinuha niya yung mga requirements sa amin, pati yung marriage certificate namin original mga bebe. And then, yung mga kailangan na letters, um, tinawag niya yung notary office yata na kakilala nila. Tapos pumunta doon. Tapos yun nga, sila na yung nag-fill up ng lahat. Medyo mabilis lang ang proseso. Tapos nakagastos kami ng mga total ng 13,500. Kasama na yun yung notary service. So, inshallah, inshallah mga baby. Kapag na-approve yan, pwede na siya mag-stay dito ng one year. Tapos, um, renewable siya ng two years pa yata. Sabi nung staff nila doon sa immigration, maghintay daw kami ng 2 to 4 months bago daw ma-approve yung ano niya, TRV niya. Eh sabi ko, insya Allah, ma-approve ng maaga para hindi na kami mag-extend uli. Papunta kami sa intramuros nito. Ito yung binibilan ko lagi, nung putong malagkit na may kutsinta. Tapos nakita ko itong mga singaling. tapos may yung browas, yung paborito ni Imran. Mumili na rin kami. Ayan, tapos sabi ko kalaanan, kain na lang kami sa KFC. Bumili rin pala ako dito ng spicy nuts. Kasi nga gusto nila rehan yun. Ano pa mga binili ko? Medyo marami. Basta yung puto nga, tsaka yung kutsinta. Ayun, paborito paborito nila yun, lalo ni Anan. Habang nandito nga kami, nakikita ko na medyo kumukulimlim. Buti na lang, may dala kami yung payong. Sabi ko, okay lang yun kahit abutan kami ng ulan habang papunta kami ng KFC at least. Meron kami dalang payong, di ba? Alam mo naman yung panahon ngayon, ang araw-araw, tapos biglang uulan. Sino nga naman yung hindi magkakasakit? Eto na nga naglalakad na nga kami. Tapos nakita namin yung Jollibee. Sabi ng mga bata, "Mami, Jollibee kaya tayo." Tapos sabi ko, hindi sabi ni Ate doon yung nagtitinda, "Meron daw kay FC dito." Kaya naglakad na lang kami papuntang kaliwa. Maraming mga kainan dito, tapos napaka-peaceful ng paligid. Dito sa Intramuros, mga bebe, ang ganda talaga ng lugar. Tapos yung mga uh, traffic enforcer ay mga naka-Spanish costume na so sundalo, 'di ba? dapat nga mag ano kami dito magkakalesa. kaya lang alam niyo yun parang sabi ko ano man to nakakita na naman ng foreigner itong mga to maniningil na naman ng isang libo imbis na 50 lang yata yung alam mo yun yung sakay dun sa kalesa. kapag nakita si Imran sabihin nyo 1,000 ay nakalimot akong sabihin sa inyo mga bebe dalawang beses pala ako napagkamalan na ibang lahi dito yung nagulat talaga sila na nagsasalita ako ng Tagalog. Sabi pa nga nung isa, ay naku ate, ano ba yan? Nagulat ako sa'yo. Kasi sabi niya sa akin, todo English siya. Sabi niya, ma'am, are you the ano, ganito, ganyan. Tapos sabi ko sa kanya, opo ate, nasan ba yung office ninyo? Sa gulat siya, sabi niya, galing-galing ko doon mag Sabi ko, ano ba ate, Pilipina naman ako. Ayun, kaya tawan tawa naman to na naman yung asawa ko. Dahil ako na naman sa sarili kong bansa daw, lagi ako napagkakamalang ibang lahi. So yun na nga, natagpuan na nga nitong dalawang makulit. Ang KFC, tingnan nyo yung ulap mga baby ho. 'di ba madalim na. Ayan, pumasok na kami sa KFC. Tapos ayan, nagpipindot-pindot na naman ako diyan. Oh, imporma ko talaga. Oh, nakabuka ka pa ako diyan. Ito na naman kasing asawa ko, sabi niya gano'n, bibidyohan daw niya ako. Tapos nakita ko yung itsura ko, sabi ko, bakit kaya nakapamewang ako? Parang ako nakikipag-away, oh. Ito yung nakita niyo sa simula ng video, dahil tapos na kami kumain dyan, tapos ito na naman si Rehan, ginugulo na naman yung daddy niya, amuhin daw niya yung kilikili, talaga, ay nako. Mga sasabihin na naman ninyo, sanay sa amoy ng tatay niya. O, oh, hindi. Mabango talaga yung kilikili ng asawa ko, no? Natural, sasabihin na naman ng mga bashers dyan. Siyempre, tinuruan mo na. Ay, e, bahala nga kayo. Isipin na ninyo kung anong gusto nyo isipin. Pati kilikili ng asawa na may asawa, eh, alam ko naman. Gusto-gusto nyo pakilaman. Gusto nyo rin bang amoyin? Ayan, no? Oh, Tingnan nyo. Amoy na naman niya yan. O, oh, tasasabihin niya nga noon, Oh, smells like soap, daddy. Daddy is very... Ano mabango? Ayan, tingnan mo, ang gugulo nila. Oh. Parang hindi sila nag-aaway, di ba? Ayan, tapos, naghintay muna kami dito siguro mga isang oras. Kasi nga, bumusong ulan. Ay, hindi pala bumusong ulan. Parang traffic. Ayan, pero malapit na talagang bumusong ulan dyan. Kaya, yun lang. Medyo relax-relax kami. Sabi ko, dito muna kami mag stay Kaya naman, inaamoy na naman po niya yung kilikili ni Imran. Dapat to si Imran nagpapagupit na eh. Sabi niya kasi pahahabain daw niya yung buhok niya. Sabi ko bibili ko siya ng headband na may ribbon. So ayun nga mga bebe, ang ganda-ganda talaga dito. Kitang-kita yung City Hall, oo. Oh. O oh, di diba, ang ganda ng paligid. Mga siguro 6.30 na yan. Ayan, hinihintayin namin yung binok namin na grab. So yun lang mga bebe, till our next vlog. Bye!